Good morning, guys. Beep, April beep. 3 na ngayon. Beep. Pang-asar pa rin, no? Kahit wala lang. Kahapon na bad trip na naman ako. Kakabungad ko pa lang magsimula ng vlog. Ano kaagad siya? Busina. Kainis. Anyway, ayun. Super oily ko na. Third day na ng... Uy, na-report ko na yan. Third day ng April. So, ayan. Tayo ay humilata lang. Kasi madami naman akong stocks. Talagang nag-restock ako. Nag-restock ako ng bongga nung March. So, okay pa yun. And online lang naman yung sinasagot ko, guys. Wala tayong bazaar ngayon. Kaya, yay! Tika lang tayo sa bahay. Ay, wala pa rin ako makitang resort na beachfront na may swimming pool. Meron yung inanuhan natin nilaan sa Bataan kasi ang layo. Gusto ni dati bandang ano lang, bandang Batangas lang. Tapos mag-Holy Week kasi baka punuan na yung ano na peak season na So siguro after ng Holy Week na lang. Anyway, ayun na ano na ni Chris. Nalakad na si Groot, nakapag-breakfast na si Daddy. Ayun, ako naman is manonood ng The Good Doctor habang nagkakape tayo. Morning. Bakasyon. Sarap pag bakasyon eh. No? Yan si Chris nandun, naglalaro ng ano niya, PS4 niya. Tinatanong ko nga siya kung gusto niyang magbakasyon sa probinsya. Ayaw niya. Kasi alam niya na buong school year is andun siya. Napanood niyo na ba, guys, yung graduation vlog namin kay Chris Pulo? Konti lang yun. Kasi ang konti lang din ng ano nila, klase nila. 2 section lang. 2 section lang po basta. Hindi, 2 section lang talaga yun. Lagi. So, ayun. Kaya konti lang din yung na-vlog ko. Kasi simple lang yung ano nila, ceremony nila. Kaya, yun. And then, baka magtaka kayo, hindi ko sinamahan si Chris sa pag-marcha. Sinamahan ko yun, guys. Diba, niyayaya niya ako ng ano, na sumama ako. Sumama ako, guys. 3 kaming nag-marcha. Sinamahan namin siya. So, yung basta 3 kami. And then, yung pag-receive lang ng diploma ni Chris, yun, si Daddy yung ano, yung kasama niya. Kasi, syempre, ako yung nag-vlog. So, ayun, naka-disable kasi yung comment section. For sure, may mga magtatanong niya, bakit di ka sumama? Ganyan, guys. Sumama ako, guys. Don't worry. Yung extra hapon na ano, guys, banh mi. Niting ko lang. Yummers. Kasi gusto ko yung ano, yung crispiness, crunchiness ng bread. Ayan. Lemongrass chicken to. Sana ano, sing sarap pa rin. Yung freshly made na sandwich. Pero, anyway. Ayan, okay na siya. Yummers. Wala kaming toaster eh. Kaya, inano ko na lang. Pan toast. Charot. Pan toast. Tapos sa lunch namin, nagluto si auntie ng bugitis. Or yung clam. Yung meat ng clam. Ayan, ginisa sa ricado. And basta. So, yun, guys. And then yung stock ng kangkong. Yummers din yan. So, for lunch yan. Breakfast muna tayo. Habang nanonood pa yung The Good Doctor. Hey, good. So, munching sa apple. You want? Gulay. Maglalaro siya ng GTX niya. Nalate ako ng dating. Nakakain na pala sila. Sino luto? Si Pudar. Yummers. Wala pa sa ate Dayan mo? Wala. Umuwi pala si Japong. Wala. Lagot ka, Japong. Yari ka. Kung napapanood mo to, yari ka kay Papa. Hindi daw nagpaalam. Ayun. Pero nagpaalam sa akin yun. Matagal na. Sabi niya,
Te, akin na yung ano yung April 4 yata. Sabi niya na gano'n. Kasi hindi yung nagde-day off. Iniipon niya para makauwi siya sa ano, sa probinsya. Ano ba't nang may gano'n? Fesla ko. So, ayun. Kinuha niya pala kahapon. Inuwi niya. Hello! Monthly naman to. Oo nga. Hindi siya monthly umuwi. Iniipon niya. Monthly ba siya umuwi? Oo nga, di ba? Ay, iniipon niya yung ano niya. Si Aling Mataray. Good morning! Uy! Hindi tayo bate. Good morning! Uy! Ano yan? What's that? Ay! Akala ko lollipop! Oh, baby, akala ko lollipop. Ikaw talaga ma-dirty. Ikaw talaga. Akala ko lollipop yun. Wala pa si Kakash? Ha? Uy, galing mong ito. Ayun, natin ko lang yung ulam. Nakalabas din guys sa Lungga. Ayun nga, pupunta namin guys yung plaka ni Tonton. Kasi tagal na nun dumating. Lagi lang kaming late dumadating din dun sa, ano, sa Toyota. And then, papa-assemble daw ni Daddy yung PC ni Chris para sa probinsya. Ano niya yun? Mga, dati mo na bang mga, ano yun? Dating parts nung PC niya. Nag-upgrade kasi siya, diba? So, ayun, okay pa naman. Bibilan lang ng case, tapos cables, and ano ba yan? Monitor. So, ayun lang. And then, may itatry tayong, ano guys, clinic ngayon para masyunggal ang ating mga double chin. Tingnan natin kung totoo ang sinasabi nila na sa first, ano pa lang, session is may kita ng difference. Ayun, tingnan natin. I-review natin ngayon yan. Hindi to sponsored guys ha. Kasi na curious lang ako. Kasi laging nagpa-pop up sa ano ko, sa timeline ko. Timeline ba? Sa newsfeed ko. So, yun. Try natin ngayon. Nasa ano siya, Ortigas siya. So, unahin muna namin sa Mandaluyong. Tapos mag-Ortigas kami. Yun, makalabas-labas man lang ng Lungga. Colors, grabe. Ginit, hindi kinakaya ng ano. Nang air ko na magpapawisan ako kahit nasa loob ng ano, sasakyan. Natapos ko na rin pala guys, yung The Good Doctor. Yung English, ano yun version. Hindi yung Korean. So, tapos ko na yung ano, season 2. So, medyo matagal-tagal pa daw yung season 3 noon. Baka September pa. Kaya, grabe. Matagal na waiting time. Pero, sulit naman. So, ayun. Kung saan ko na-download yun, guys. Saan yan dali? Dali pala. Killers ETTRG. Hindi, sa Pirate Bay. Pirate Bay. .org. piratebay.org. Doon nyo i-download yung mga TV series na gusto nyong panoorin. So, yun, nakakatuwa. Tuwan-tuwa talaga ako kay ano, kay Freddie Highmore. Bagay na bagay sa kanya yung ano niya, yung role niya as autistic. Ang galing-galing niya pag yung mga tuwang-tuwa siya, ano, lumulundag-lundag siya. Nakakatuwa talaga guys. Nakaka-good vibes. Ayun, panoorin nyo. Sobrang ganda talaga. Finally guys, nakuha ko na yung plaka namin. So magiging ano tayo. Magiging Friday yung coding. Pero okay lang, at least Friday. Diba? Sabi, super oily na ako. Ayun. And then, next stop is dito lang. Sa PC. PC options pa yun? Hindi. Ano? Basta pinapagawa ni Daddy ng PC niya. Grabe, tari yung mukha yun. Taba. Malaban naman. Malaban. Anong tawag dito? Collagen, pera. Pera. Yung may freeze pa to? Na word hindi. Venus yun man, isa po. Ito, Vera Legend. Vera Legend. Hindi pala hype guys yung ano.
pang ano pala yun, pang tightening lang ng skin. Non-surgical po si HIFU. Non-surgical. Fairness, nakakiliti talaga. Lalo sa bandang ano, leg. Ah, sorry. Tapos sinasabihan niyo ba ako, ano daw, may mga, ano ba yan? Seafood. Seafood. Nagpapatanggal ng double G tapos magsi-seafood, eh, no? Ilang minutes per side? Bali 10 minutes po each. Pa-beauty. Buti madaling hanapin tong ano. Ito yung with sculpting. Yes po. After na ito, papatry ko sa inyo yung with toning. Toning pa. Okay. Ano pa mga service niyo? Gluta po. More on gluta, ito seafood. Murang gluta namin dito. May mga packages po. Yung tusok? May push, may IV drip. 8,885, may 12 sessions ka na ng gluta. Mura nga. Then, may mga kasamang freebies na yun na 8 sessions ng RF, face or body, lipocavitation, diode laser for underarm and upper lip, and then Dami, diamond peel, 8 sessions. Lahat yung 8,000 lang ano? 8,000 ba? Apo. Mura dito pala. Kesa doon sa isa kong napunta. Gluta 24K. Dito ma'am yung gluta namin, instant po yun. After ng treatment, kinabukasan makita yung effect. So, medyo na powdery yung skin nyo, and then more on blooming and glowing. Ay, binakuha ko lang yung payo. Wala ka, paglalakarin ako ang edit eh. Bilisan mo. Yan, tapos na guys. 20 minutes lang naman. Sige kuya, salamat. Yan. Ay na. Wag mong pinaglalakad sa initan yung Reyna mo. Charot. Baka maging drago. Nag-init-init na kami. Oops! O, masagasaan tayo. Grabe! Ang init. Tumatagos. Tumatagos hanggang buto. Buti na lang hindi whitening yung in-avail ko. So, 20 minutes lang guys. 10 minutes per side ng mukha. So, meron pa tayong 5 sessions. Kasi, in-avail ko yung 5+1. Ang init na rin. 5+1 nila. So, babalik tayo next week. Ayun. May difference naman talaga guys. Pala talaga. Totoo sinasabi nila. Ikaw ba naman ganun-ganun na yun? Yung taba mo eh, kundi yun matanggal. Parang pinaplansya na bilog-bilog na maliliit yung ano. Yung baba ko. Tignan natin after 10 years. after the 6 sessions. Kung may mababago pa. Or in fairness, ayun, nakita ko na yung chin ko. Pero, mataba pa rin talaga. Di ba may pagkakaila. Kakain muna kami guys. Tapos, didiretso na kami doon sa PC Auctions para sa computer ni Chris. Ayun, inuna namin yung sa... Ano ba yun? Ay, may Lugar na yun? Basta doon. Kasi, Goldilocks yung doon na. saan? May PC option. Goldilocks ba doon? Oo. Kainan? Oo. Pwede rin, doon na lang. Tara. Oo, sige, doon na lang. So, doon na lang daw kami kakain sa may PC Options. Kasi gusto ko dito sa may, ano sana, sa may Ace Water Spa. So, doon na lang para isang puntahan lang. Yun ako yung sa Love Your Skin kasi. Kala ko madaming tao eh. Wala naman pala.
inuna na ako. 3 p.m. pa sana yung ano ko doon. Schedule. Pero since andun na, ginawa na din na. Dati yung SS mo, yung pa rin ng next week ayusin mo na. Yung SS niya, tapos yung PhilHealth niya. Kasi nga magpapa-opera ako, diba? Kailangan mo ng PhilHealth. Ayusin pa ni Daddy. Tapos yung SS niya, para mahulugan ko ng ano, yung 1 year. Sayang yun eh. 3 years ka ng ano, no? Baba. Magti 3 years pa lang naman. Pinatigil ko siyang ano, mag-work. So, magano na lang siya. Ano tawag doon? Pag ikaw lang yung ano ba yun? Self-employed na lang. Mga taong gutom. Bagsak ang sugar. Walang energy. Kami dito pa kami sa Kuya Jay. Ano pa, diba? Lulutuin pa yun. Kaloka. Ay, breakfast lang kasi yung kinain namin kanina gabi. Ayan, inuna yung pagpapaganda. Charot. Of course, hindi mawawala ang scallops. Uy, si baby nagpapabili pala yun ng ano, Daddy. Tsaka ano, sisig. Pero masarap pa rin yung oyster, di ba? Yung fresh na. Sarap. Yung talagang fresh. Lasang dagat, ano? May namatay eh. May patay na isda yun sa last one. Kain tayo, guys. Sisig. Sinigang na bangos, tapos pansit canton. Let's eat.